For today's video, I am going to show you kung paano ako magtapon. Alam ko, some of them are already expired. Hi guys! Welcome back to my channel. Mareng Ems here. Kumusta po kayo? It's another cold day here in our place. It's Thursday and it's -2. Expected pa rin na bumaba pa ng husto ang aming temperature nearing Christmas season. Paman, tuloy ang buhay. Nandito tayo at i-enjoy na lang ang araw. So, for today's video, I am going to show you kung paano ako magtapon. Fridge reveal. So, yun. Laman ng fridge, kung anong laman. Babawas ako ng laman kasi napakaraming mga leftover na hindi na mapapakinabangan. Alam ko, some of them are already expired. During Christmas season, marami na naman tayong mga pagkain na i-stock at marami tayong lulutuin. Same time, it's garbage day tomorrow, Friday. So, kailangan ko maglinis at magtapon at magtanggal ng mga basura dito sa aming pamamahay. Stay tuned kayo at hintayin ninyo at makita ninyo kung ano naman ang aking fridge. I know, mahirap at alam ko, hindi maganda na nagtatapon tayo ng pagkain, pero wala tayong magagawa. Kailangan natin magbawas, kailangan natin dahil may mga time na hindi natin nauubos, hindi natin napapansin, nakakalimutan yan. Marami ang hindi kumakain, maraming walang pambili, maraming kulang ang pambili, maraming hindi kumakain, maraming walang trabaho kasi mahirap ang buhay sa ngayon at ang inflation ay napakataas. So, wala ka natin magtapon kasi iba alam ko may molds na. In this video, makikita nyo rin kung paano ako mag-recycle ng aking niluto noong nakaraan at iba naman ang lulutuin ko sa ngayon gamit yung the same dish na ginamit ko nung niluto ko noong nakaraan. So, kaya stay tuned. Kita tayo maya-maya. Fridge reveal! Ito na po. Isa sa mga nire-refuse kong gawin sa bahay ay ang maglinis ng fridge. Boring, 'di ba? Parang walang excitement, parang kayo. Ginagawa nyo rin ba 'to? Nakakapagtapon din kayo ng mga leftover, mga pagkain na hindi na halos ayaw nang kainin. Yakon yan kasi ng mga nakarang araw pa yan. Nakaka-relate pa kayo sa akin? Ito, nakita ko na sa inyo. Ayan, may malaking kaldero, may malaking box. Ito yung box ng cake. Yun, at ito yung mga leftover. Ito yung gagawan ko ng paraan. Ito yung ulam nung 2 days ago. Ang aking itlog. Ito may mga tinapay. Yung prutas na yon na pagkatagal-tagal na, I don't know kung pwede pa. So, pwede pa naman. Pwede pa siya. Ayun ang itatapon ko. This bread. Ayan, expired na siya ng November 29. Diba? At ayun, meron pa. This banana. Sweet banana. Ito, dapat na itong itapon. Ito. Hala, January pa pala ito. Hala, tagal na niya. And this one is September 19, 2022. Ang dami nilang itatapon. This one, kailan ito? Oh, September 11. This one is August pa. Nabuksan naman na to. Mga gamit na. Ito, ang hilig magtabi. Tapon na yan. Ano ba to? Chili sauce. Ay. Yes. Ano to? Kailan pa to?
January 20. Okay, pwede pa to. Pwede pa yan. This one, kailangan ng tapon. Iba na amoy. Ito, nilaga. Siguro na i-reheat ko yan mamaya. Ulam namin, dinner. And then, ito pagkain ng aso. Kain ng DJ. Ito, ay alam ko to. Fried rice. Yeah, I think it's fried rice nga. Okay guys, ito tapos na akong magtatatapon ng aking mga leftover at mga expired. So dito naman tayo sa aking second assignment. Niluto ko 2 days ago. Ngayon ang gagawin ko sa kanya is ibabalutin ko siya. So ayan, to the rescue, ang pritong toge siya. Pakita ko sa inyo yung finished product. Alright, nabalot ko na 17 pieces. So ayun, tapos na. Thank you for watching. Hopefully you enjoyed the video, and pretty much it's all about me and my daily activities. Yun, thank you so much. Thank you for watching this video. I hope if you like it, please like, share, and subscribe to my YouTube channel. It's Mareng Ems. Hopefully you are doing great. Keep safe all the time, always, and let's enjoy the day, and hope to see you on my next video. Bye!